Kevin, Dong Kevin Lagugas, Asal Star, ya, salamat. Ano tayo, mas ang prito ang color sa gabi, kapag ilang gawa kayo, paano sa bisita ka ang lawas ng kalang Bisaya din. Kini ako kanta pa kasi ako Bisaya. Lugay na kayo na nahimugso lang siya na kanta ka mamuya ko tan kasukto. Sikang nangyo subay na babay ugay kayo kaikot kayo pero wala kayo ba manadilay ko yan ba di na mo prang kami dapat dahil ko yung kuyo sinyo ano kuyo mo kayo kung kayo sumbaka bagay kami sunta oh satu saya Bueno, mau tengok. Dia suruh ganti aja. Oke. Lalu. Oke.